Hello guys! Welcome back to my vlog, Biyahe ni Onyo. So today is August 9, Saturday. So last shift ko na naman po sa trabaho. So babiyahe na naman po ako papuntang San Carlos City, Pangasinan. So ayun guys, sama na po kayo sa aking biyahe.
So yun guys, touchdown po tayo dito sa aming bahay, San Carlos City, Pangasinan. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!